Okay, sige. Happy Monday po mga kabalen. Ayan, okay na. Isang magandang umaga ho sa ating mga kababayan. Welcome ho sa inyong paboritong programa tuwing alas 10:15 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kamusta ho kayo mga kabalen? Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon, maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, balita at impormasyong may paggagamitan at higit sa lahat, balita at impormasyong makatotohanan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos 2 million followers sa social media. Tama ho mga kabalen, live ho tayong napapanood sa ating Facebook page at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Live na live din ho ito sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official, maging sa ating website www.cltv36.tv at syempre sa telebisyon via Signal Channel 115 nationwide mga kabalen ha. Luzon, Visayas at Mindanao nakakanood ng CLTV 36 via Signal Channel 115 at Air Cable Converge. At dito naman ho sa ating rehiyon, syempre sa ating 37 cable partners at sa Free TV Channel 36 dito po sa kalakhang bahagi ng Pampanga. Kaya naman kabalen, kung hindi ka pa nakakapag-scan ng inyong mga television sets o ng mga digital TV box, ito na ho yung pagkakataon, you get your remote control, hanapin yung scan button o kaya naman yung auto search, yung setting, tapos lalabas scan, merong auto, merong manual, piliin po yung auto search, ayan. At makikita ninyo ang programa ng CLTV at syempre may yung istasyon ay makukuha ng inyo pong antena. Ito, bago tayo magpatuloy sa ating balitaan, maraming gaganapan ngayon dito sa lalawigang Kapampangan. Pero batiin ko muna ang lahat ng mga tatay ng isang belated Happy Father's Day. Okay, at syempre yung aking mga kaibigang, mga magulang, mga tatay, ayan, shout out sa inyo. Happy Father's Day po. Back to school na ngayon, kaya naman asahan ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa ilang mga kalsadahan. Sa oras na ito, sulitin muna ho natin real-time traffic monitoring, traffic situation sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Yes, mga kabalen, live na live po ito, 10:18 ng umaga. Magpabandata mo pa, Kenny Pong Del Rosario. Opo, ito mga nasa itaas. Yung itaas na box, mga kabalen, yung first row, Yung dalawang kahon dyan ho sa gawing kaliwa sa itaas, yan ho'y sa area ng Del Rosario traffic light. At ayan, nakita ninyo, nakahinto yung ilang mga sasakyan gawa nga nitong traffic light. Pero ayan, maayos ho ang daloy ng trapiko dyan. Wala hong aberya sa mga oras na ito. Ganyan din ang sitwasyon sa may area ho ng Sakop Maimpis dyan ho sa may Diosdado Macapagal Regional Government Center. Yan hong dalawang box naman sa gawing kanan sa bandang itaas. Yes, mga kabalan, ginagawa ho yung kalsada. Target hong matapos, as particular, itong drainage system, At target matapos yung buong proyekto pagdating ho ng buwan ng Hulyo at malalapit na yan. Kaya naman, tumutok lamang ho dito sa CLTV 36 para din sa update kaugnay nitong proyekto. Yung pagsasaayos ng kalsada dyan sa may area ng Sakop sa Maimpis, Ciudad San Fernando. Tunguhin naman natin yung ibang bahagi pa ng Ciudad San Fernando, Pampanga. Dito naman ho sa may area ng Dolores, Sampaloc. Ayan, yung going to intersection, may bahagyang kung kayo po ay nanggagaling ng norte o ng Ciudad Angeles, you are going south, Pagdating ho ninyo dyan sa may area ng Dolores intersection, southbound, bahagyang pila ng mga sasakyan ang inyo pong mararanasan.
Gumawi naman tayo sa may Dolores. Diyan din, merong bahagyang build up, light to moderate traffic dyan ho sa may area ng Makabakle sa Dolores. Kaya pong tulid ng Good Shepherd ang poketang St. Dominic Corinthian. Apin po yung sitwasyon keng kaurasang iti. Samantala sa ibang bahagi naman ng siyudad San Fernando, dito ho tayo sa magawing ibaba. Diyan sa may OG Road. Sa may Mazda. Ayan, po ay fast moving. Ganyan din ang senaryo diyan ho sa may Svelapco. O ketang Kabalenan, ken downtown. Kaya pong dating Mirabes. Opo, hindi po yung nakakit yung keng screen, keng lalam, go rightmost. Sorry. Ayan ho mga kabalen. Ay maayos naman ang sitwasyon ng trapiko sa kalakhang bahagi po ng siyudad San Fernando, Pampanga. Yan ho mga kabalen ay real-time traffic situation sa siyudad ng San Fernando. Hatid po sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO. Yan, shout out Kuyang Louie Clemente at sa buong si POSCO para ho sa pagpapahiram sa atin itong video upang sa gayon ay mapanood din ng ating mga kababayan at maging updated sila sa sitwasyon ho ng trapiko sa kanilang lugar, partikular sa siyudad San Fernando sa mga oras na ito. For the meantime, silipin naman natin traffic situation sa lalawigan ho ng Bataan. Real-time traffic monitoring muna tayo via One Bataan. Ito po mga kabalen. Maluwag ho ang mga kalsada, Hermosa, dyan maluwag Ganyan din ang senaryo dito ho sa may, ito may Balanga area to. Sa may Rotary ng Balanga. At dyan sa may area ng Walter Mart. Pero paalala ho mga kabalen, tiyaking sumunod sa mga speed limits na itinakda ng provincial government para maiwasan yung aksidente o yung mga road crash. Maiwasan ho yung mga aberya sa kalsada. Speed limit para sa PUV 70, motorsiklo 60, yung mga van at truck 50 ho. At 80 naman para sa mga pribadong sasakyan. Diyan ho yan sa lalawigan ng Bataan. Wala naman ho sa Bataan mga kabalen, speaking naman natin ng control ng traffic sa ilang bahagi po ng Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring din tayo via N1 Corporation with Conference po ng umaga araw ng Lunes. June 16, ito ang sitwasyon ng traffic sa ilang bahagi ng Luzon Expressway sa mga oras na ito. Ang lakas pala ng bed. Sorry, ayan. Mula ho sa Bataan, ito, punta tayong NLEX. Diyan sa may Balintawak Toll Plaza, wala hong aberya sa mga oras na ito. Maluwag na maluwag, magkabilang linya, north and southbound. Pagdating ng mga Pulang Lupa, Valenzuela, northbound, walang problema. May kaunting build up na. Kung kayo po'y patungo ng Metro Manila, asahan ang pagbabagal ng daloy ng trapiko. Diyan ho sa may Mapulang Lupa, Valenzuela, southbound. We go to Mindanao Toll Plaza, wala ho masyadong pila ng mga sasakyan palabas ng NLEX. Ganyan din ang senaryo, maluwag na maluwag, papasok naman ng NLEX. Samantala, dito ho sa may Kawayan Interchange, magkabilang linya, fast moving ang mga sasakyan. Ganyan din ho ang senaryo sa may Bocaue Toll Plaza at sa bahagi ng NLEX na sakop ng siyudad San Fernando, Pampanga. Maluwag ho ang kalsada, pero paalala sa mga biyahero, huwag kong abusuhin yung speed limit
Sumunod lamang sa mga itinakdang traffic regulation upang maiwasan ho ang anumang disgrasya. Ito mga kapatid, naging maganda ang ating panahon nitong weekend. I'm sure, kagaya ni Kuyang Justin, kayo'y nakapagsampay din. O, di ba? Dahil hindi po ganun na masyado yung pag-uulan eh. Alamin po natin ang magiging taya ng panahon ngayong araw ng Lunes at syempre, so, ngayong linggo, itong work week natin. Narito po ang latest weather report mula po sa DOST Pag-asa ay nawala. Mga kabalin. Ayan, babalik ko lang, hanapin ko. Ayan, balikan natin. Kaya ka lang, i-full screen ko na lang. Justin, ayan. O, mag-full screen ka ngayon. Hanapin ko lang po, ayan. Kwentuhan niyo muna ako habang hinahanap ko kayo naman, oo. Di ba? Back to school nga ngayon, oo. Kumusta ho yung mga nag-back to school? Ayan, mamaya, ihatid sa atin ni Ashley Punsalan. Nandyan siya sa may Bulaon. Si Kuyang Jody Mercado naman ay nag-cover dyan sa may paggunita nito pong 34th anniversary. Ito pong commemoration ng Pinatubo eruption. Ito, hanapin ko lamang itong weather forecast ng Pag-asa na ex ni Kuyang Justin. Ito po. Ayan. Sige mga kabalan, ito po ang latest weather forecast mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ang ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Makikita natin dito sa ating latest satellite images itong mga makakapal na kaulapan na kasalukuyang nakakaapekto sa malaking bahagi ng Visayas at silangang bahagi ng Luzon ay ang patuloy ngang pag-iral ng easterlies o yung hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. Kaya buong Visayas as well as itong eastern section ng Southern Luzon, ngayong araw asahan natin itong mataas sa tsansa ng pag-ulan. Samantala patuloy ang pag-iral ng Intertropical Convergence Zone o yung ITCZ dito sa area ng Mindanao. Pero as compared sa mga nakarang araw, nabawasan na yung mga pag-ulan. So asan pa rin natin itong bahagyang maulap hanggang sa maulap at papawirin. Samahan lamang yan ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan. For Metro Manila at lalabing bahagi ng Luzon, ay fair weather conditions sa ating inaasahan ngayong araw, maliban na lamang sa mga isolated rain showers or localized thunderstorms. At sa kasalukuyan, wala pa naman tayong namamataan o minomonitor na low pressure area o namang sama ng panahon na maaring maging bagyo sa mga susunod na araw. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so ito ang area ng Quezon at Bicol Region dahil sa easterly sasahan natin itong mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan na may pagkulog at pagkilat. Kaya sa areas na ito, patuloy po tayong maging handa at alerto sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. For Metro Manila and the rest of Luzon ay generally fair weather ang mararanasan ngayong araw. So dahil sa easterlies, mainit at malinsang ang panahon, ang ating inaasahan, pero hindi nangangahulugang wala na tayong pag-ulan na mararanasan. Magdala pa rin po tayo ng payong dahil nandiyan pa rin yung mga usual late afternoon to evening rain showers or thunderstorm. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, dahil nga sa easterlies, so ito nga yung mainit na hangin galing sa Karagatang Pasipiko, mataas sa tsansa ng pag-ulan ang mararanasan sa buong Visayas. So ngayong madaling araw pa lamang, may mga naitala na tayong thunderstorm activity dito sa central and western portions ng Visayas. So asahan natin na magpapatuloy yung makulimlim na panahon throughout this area at asahan na rin natin na yung bulk ng mga pag-ulan ay pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. Meanwhile, yung ITCZ patuloy yung pag-iral over Mindanao. So fair weather conditions ang ating mararanasan. Nandiyan pa rin yung mga tsansa ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan dulot ng ITCZ, especially sa hapon hanggang sa gabi. Fair weather rin ang inaasahan sa Palawan, maliban na lamang sa mga isolated rain showers
or localized thunderstorms. Sa kalagayan naman nating karagatan, walang gale warning na nakataas at banayad hanggang sa tamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Gayunpaman, iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag sapagkat kung meron tayong offshore thunderstorm activity, ito yung mga pag-ulan sa ating mga dagat baybayin. Asahan natin ang mga bukso ng hangin, kakibat ito ang bahagyang pagtaas ng ating mga alon. Para naman sa ating 4-day forecast, so simula bukas araw ng Martes hanggang sa Biyernes, June 17 to 20, from Tuesday to Wednesday, inaasahan nga natin, dahil sa easterly, sasahan natin itong mga kalat-kalat na pag-ulan and thunderstorms na magpapatuloy sa silangang bahagi ng Visayas at sa silangang bahagi ng Luzon. So itong ang areas ng Quezon, Bicol Region, pati na rin ng Eastern Visayas, asahan natin ang mataas na tsansa ng pag-ulan. So unti-unti na mababawasan yung mga pag-ulan sa central and western portions ng Visayas. Pagsapit naman ng Thursday at Friday ay mababawasan yung mga pag-ulan over Eastern Visayas. So yung bulk ng mga pag-ulan natin pagsapit sa mga araw na ito ay dito na lamang sa silangang bahagi ng Luzon. So ang eastern section ng Luzon, particularly itong ang areas ng Bicol Region, Quezon, Aurora, at buong Cagayan Valley, asahan natin towards the end of the week ang magpapatuloy itong makulimlim na panahon at mga kalat-kalat na thunderstorms. For Metro Manila and the rest of the country, throughout the forecast period ay magpapatuloy itong fair weather, bahagyang maulap hanggang sa maulap, at may chance pa rin ng mga isolated rain showers or thunderstorms. So magdala pa rin po tayo ng payong, pananggalang yan sa init ng araw, umaga at tanghali, pananggalang yan sa mga biglaan at panandaliang pag-ulan, pagsapit ng uwian. So usually late afternoon to evening. Haring araw sa Kamunilaan ay sisikat mamayang 5:27 ng umaga. Lulubog naman mamaya sa ganap na 6:26 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa mga thunderstorm or rainfall advisory sa posibleng i-issue ng ating Pag-asa Regional Centers, sa ating mga lokalidad ay follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bistahin ang aming official website sa pag-asa.dust.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dano Villamil Lagulan. Maraming salamat, Danny Villamil ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Isang mabilis na padarastas lamang sa ating pagbabalik. Ihahatid po natin sa inyong mga balita, ongoing stories, developing stories, and latest news dito po sa Pampanga at sa buong Central Luzon. Huwag ko kayong aalis, magbabalik po ang CLTV 36 News Stream.
para po kening okasyon ay iti. Mag-umpisa na po yung programa at manalbeta mo po king okasyon ay ini mawalaga po para kay katamong kapamilya. The tourism officer of the municipality of Bacolod, Sir Vincent Tecto. And from the foundation for Digam Kapampangan Incorporated, we have Engineer Ferdinand Kailao, the president. Together with the board of Kabalaning Albenyo po ngayon niya, pining live report ng Koyang Jody Mercado. Opo, nandin mo kiniking San Guillermo. Pisamban kempong Bacolor, Pampanga. At king kaurasan namang ini, makakayabe tayo. King kikatamo pong programa, Paulo G. Santos, magbabalita naman. At dikil po karening Pintalana. Kening, opo kabalen, Keng Holy Angel University, nung no ka rin, merapat mo naman yung metong programa bang kanita po, pagmasosyan, ini pong 34th anniversary ng Pinatubo eruption, kabalen. At king oras sa inyo, inibiyake po, paluban tayo, king katamong programa, share, okay, ayun papaltokin ng coverage na nandin. Kuya Paulo G. Santos, yan. Yes, Kuya Paulo G. Malinaw ka. Maya Pabak, Paulo G. Kumusta? Ining pintalan mo kay Holy Angel, ikipit ang live report mo, ikipit partisipasyon ng buong community, as nang ka-lively, as no ka active ing pamakyabeda, makananuya ka no kaulaga, para karela, ining celebration ngayon. Tutuka ka rin, Kuya Justin, ining magmasusi kening Mount Pinatubo eruption. Taga nang may yakit mo karetang minunan tao na akayan tabi naning gobyerno nuneret ang kalupata mo naman keng pamagbalita kalupa ng ating Cecil Yumol na once upon a time aktibo yan naman keng news coverage nga nang sinabi na ing katotohanan nining mayayakit ngayon ratang pamagsinop ka rening artifacts kon Justin kalupa da retang litrato da rening local journal ngini maragulang bagay kening pamamye storya pamamye lino karening bagay na era paintin dyan nga na rening atsukin bayong henerasyon at pablasa iniping milabasa na weekend tinamakitang June 15 kon Justin kay ngaldo na ning Father's Day nga na tuto dakal mo naman kano sinwatan dala rening kay rening mga tong Kapampangan ba umusta nining Mount Pinatubo commemoration nga ra akalingon din ata mas minunaya pang mas paulagan nito amanong Happy Father's Day nga ra pero ing katotohanan ni Kon Justin taga nang maragul alam pa magbayo ketang preparasyon ang popang makananya kaglamoroso ining karelang gagawan kay ni Holy Angel University kasi in Quezon tingana karenggang educational institution Kon Justin kay ni Labot Kapampangan ila ing ating museo na ning Mount Pinatubo itang Kapampangan Resilienceing amano na karening mong litrato karening artifacts sakit mo keni taga nang sagiwa kaya itang memorya Kon Justin na makanano ya tetagan rening Kapampangan at kiniping kayarapanan ng university Kon Justin itang metong artifact kini metong yang punaning tanaman na iba-iya kano ini kining Abacan River na ketang harflow tuto may yaki iya pamurin at taga nang asinop dalang masalese retang artifacts Kon Justin at rening punaning tanaman naman nung kukya ka Kon Justin bigit na lang anong 2,000 years old rening tanaman na rin at nagsilbi lang marker kini ng Abacan River na once upon a time metong yamo naman karening marakala tanaman metong yakano karening may sino pa forest nga kening lugar keni Angeles City Kon Justin at rening mumunikala da rening Kapampangan historian Kon Justin dakala na
rening kalupan na ning Holy Angel University na ating makanining museo kon Justin kasi kung sakali man mong diri takla kon Justin rening artifacts at nalang magagana ka hanggang nagyatang makalingwan yan tuto ne kanya ing nasada kon Justin makapani-impluwensyala pa kini kaya katamo labot Kapampangan particularly karening local leader na misinop la kon Justin retang meging ang bagda hanggang mo naman retang untold story da rin kaya katamong kabalen kasi kon Justin in katotohanan nini sasabihan na namang ko Robbie Tantingko executive director na ning Center for Kapampangan Study kalupa ning COVID-19 pandemic o ako para na mo naman kay pamanyakop da rin ning miyaliwang revolution period ining pegdalana na ning Kapampangan na minarapya kining makanining klase na ning delubyo ne kasi kung parami kang pandemic nga na makmuha ng pandemic makalwal ka pa at gamit ka pa sakin kanita may lasak la rentete at rentaw hanggang bisa lang lumwal alano manapangan nga ran at megsilbi mo namang metong karen mo namang may inspirasyon na amano kon Justin Vice Mayor Vicky Vega Kabigting nga nang sinabi mo naman na taga ng ining Holy Angel University maragulyang bage keng kimutan kon Justin karening misusubong pang programa bang kanitang in kulturang Kapampangan particularly ining sikanan da rening memalen na minono pasibayo bue maragulyang bage na ating Holy Angel akakayan tabi da pero inga mano na ning presidente na ning Holy Angel University kon Justin ako ing may kundimdam umpisan tayo katang malalam research nga na ne at ining programa dapin kay ning Holy Angel University kon Justin atin lang kanong idagdag king curriculum da na taga ng dakal laretang estudyanteng mikakapagnasan na luban itang programang Kapampangan Research kon Justin pablasa aumpisan da niya kanong kay malota panahon nini at nung ayabe de king curriculum pwede din pamarisan dining kasiping university kon Justin. At Paulo G, masantingin yan dining artifacts nga rin palto tala, pintalan tala at yan babalita tala. Pero ako ini personal question. Paulo G, no ka rin ka anyang 1991 na ating ka nga tatandanan anyang milyari ning Pinatubo eruption? Kon Justin, ning abalo ko mukin, pala mo ting mamugakin palemi hanggang nakitang biglang di nalumdum, pablasa, anak ko pa kanita kon Justin, alaka bisa ka man mong mangutang hanggang pengari mo na mo naman na-explain ang masales nung nano pa yung susunod na malyari. Pero at tandaan mo itang may dalumdum. Tsuko Bacolod kanita kon Justin, tao kami taga na Bacolod Wala mista mo muna mulala o syempre yung baluta mo kanita mga matutod manyalong. At kitang panahon na ita naman mo bengi dadalumduming akakit mo ita mo namang serye na nitang kapibabatan kaya kalimutan ko Justin kasi itang panahon na ita makatapilang beses kaming paneda na kami mundadala ka evacuation center nga at itang biya kanita ko Justin hanggang sabihan mo pang bigagyo kayo nung sakaling may lahar kayo taga ng takman mong mga delata takman mong mga maglutong noodles baka nita mong mangan ka at dakala rin dakala taga na rin dapat tamong ganakan kanita kon Justin kasi kita lugar mi dakala rin tang mga mate kaya zona 5 kon Justin kaya ni Bacolod at dane na muna man ng kapalansyan at tuto nganing karening kaya na ka na akakatalamita tamo nung bisasabihan niya yung Mount Pinatubo eruption kon Justin at nakakaragul bagya ng kong Robbie Tantingko kaya katamong papapilan kasi nung etamo ikwento karening kaya nakan malumpawi na mo yung katotohan na makananya kaya taga ning meto nga Kapampangan kon Justin kaya
yung message ng Korobitanting ko nandin, tinatak mo naman ka ako, Justin. Ikayong ikit yu itang lupa na ning Mount Pinatubo eruption, dapat kayong magkwento. At ikayong anak ang makaramdam ngayon ka kung nga na, dapat kayong mangutang. Yan ako, Justin. Wah, ayan, masanding yan ko yung Paulo G, nga puntalan me. At ika mo, antimong metong ka rin sabihin mo, survivor na naman ining Pinatubo eruption, anak ka pa kanita. Na naman pinandaman mo niyang ikit me ining Pinatubo Museum po ining commemoration ng Dinggewara. Wala mo, may nyariwaya ka ako itang panahon kanita ko, Justin. Pero kanita, nang Chuaking Evacuation Center, ipanakit mo, playground yung evacuation center. Aranasan ko, Justin, itong tipong ala na kami man mong Casillas at met tsuka mo katang public CR. At wala mo kanita, panena mo piyesta. Neng daratang larang politikong magdalang relief, ratang goods na oy pipila ka. Uling ita mo naman yung pamagasa mo Istong alang kapanintunan ko Justin At ingata tandaan ko pa, luwa mo itang pamagakbong na ning Pinatubo itang series na nitang Lahar Flow ko Justin kasi ating panahon kanitang isipan da rin ka mag-anak na matuna nga mo nga liwang opportunity kay lugar kari na kayo mag-aral. Pero naman dining pengari uling malugod lagi ning kaya katambalan. Ela may bating at pekikuanan ng pakiramdaman ng nanoy ng pangakong mika rehabilitation. At kitang pakiramdam ko kanita ko Justin, ating kasakitan pero uling anak kapin kaisipan, wala mo yung malalyaringan kaya ka, partina ning pialong. Pero yung katotohanan nita, at yun ka pala makahirap na pala yung pamilya mo kaya dilubyo. At ngeni lakwas siyang may lalam kung Paulo G, tang pamanintindi mo, uling ikit mo laret ang artifacts mo kanyan. Ikit mo, di nga kasabi mo. Okay, dakala. Yeah, ko Justin. Ito ka rin. Sige. Paulo G, dakala salamat. King kaya kang pamag-report at syempre pamagkwento rin. King kaya kang personal experience. Baluta mo rin yung makanining kwento da rin pong reporter. Then pong magbalita, AI, tutulan tao. Natin mo namang kapanandaman, natin mo naman pong emosyon. At maulagang makalubta mo naman. Kaya tang nanitang isipan ng Paulo G. At di mo metong mo naman pong survivor. Nanining Pinatubo eruption. Kanita anak kaya pa. Kung Paulo G, dakala salamat. Makibalita kaya pa ka rin tutuloy mo puntalan. Mimingat ka. Dakala salamat. Yan ho mga kabalen, si Kuyang Paulo G. Santos nagbabalita mula ho dyan sa Holy Angel University. Kung hindi na tayo pandalan, in comment na kaya katamong kabalen ay Brian Limbaga ng Brian, no? Brian, ano pong Brian? Ini babasang ke. Shout out, nasa Pampanga po noong 1991, huling isda, ilog ko po, uwi po noong galing Pampanga, nakita, Pinatubo. Nagkita po mga tao, sakay po sila sa sakyan ko. Okay, ayan po. Ulat, ay comment ni Brian, isa mo sa mga masusi natin tagapanood dito sa ating programa. Hinihintay lang ho natin si Kuyang Jody Mercado at yan, sikapin nating makapasok siya sa ating streaming para magbigay ng update. For the meantime, ito, kung habang wala pa, pakita lang natin. Back to school na ho, mga kabalen. Aabot ho sa 11,000 students. Yes, hindi po kayo nagkakamali ng narinig. Ang nagbabalik eskwela ngayon, dyan po sa Pampanga High School. Yes, ito ho isa sa mga pinakamalaking pamantasan, paaralan dito sa atin. High school, Pamantasan is University. Isa ho ito sa mga pinakamalaking eskwelahan, if not the biggest, here in Pampanga or in the rest of Central Luzon, sa mga high school po. At ito mga kabalen, pakita ko lang Para ho nagbabalik na po yung halos 11,000. Oo, 11,000 students from Pampanga High School po ang magba-back to school o nag-back to school na sa mga oras na ito. Silipin ho natin yung ilan sa mga eksena. Ayan. Umabot po sa 11,101 ang bilang po ng enrollees na
Opo, para sa school year 2025-2026 dyan sa Pampanga High School. Sinalubong ho sila ng mga staff at guro. 6,843 po sa kanila ay enrolled bilang junior high school students habang yung 4,225 naman ay sa senior high. 33 naman ang pasok po o papasok dun sa SPED program ng eskwela. Ito po yung pinakamalaking secondary school sa buong lalawigan ng Pampanga, itong Pampanga High School. Layon ho nilang ipagpatuloy ang pagbibigay ng dekalidad na edukasyon sa ating mga kababayan at dito ho sa lalawigan Kapampangan. Yan, syempre pagbati sa mga mag-aaral na magbabalik eskwela, good luck and gagalingan ninyo. Syempre mga kabalin, marami hong batang gustong mag-aral. Anya po nga akong mag-aral, alam ko na mo mayari na ako, alam ko na mo ako lungog. Anya pong may graduate kong college, nag-aral ko pa si Bayo. Ulin pong makamising mag-aral at talagang masanting mag-aral. Yan mo po yung bagay, ika na yan yung great equalizer. Ako po naniniwala tayo doon, mga kabalin. Hindi ka man kasing yaman ng iyong mga kaklase, kung ikaw naman ay parehas kayo ng pinag-aaralan, makakasabay, ika nga, di ba? Yan yung tinatawag nilang great equalizer. Sige ho, mga kabalin, sa oras na ito, yan. Puntahan naman natin yung iba pang mga balita dito sa ating alam ng ating bukod sa pinatubo, PHS, pinuntahan naman ni Ashley Ponsalan. Meron din sila kanina, galing din po sila dyan sa may tawag yun, sa Bulaon Elementary School o dyan sa may Santa Barbara. At ito naman, silipin din natin, eksena sa Mexico, Pampanga naman, back to school din. Ayan, nakita natin, cute na mga chikiting ang nagbabalik eskwela ngayon pong araw. Yes, mga kabalin. Siyempre, kasama ho sa mga naghatid yung mga magulang na excited din, Congratulations din sa mga magulang na naghatid po ng kanilang mga anak ngayong araw, dyan sa mga paaralan. Pagbati ho sa inyo. Ito ho, mga kabalin, at sige, bago natin hintayin si Kuyang Jody, mukhang hindi na makakapasok, ongoing pa ang kanilang interview. Ito, pakita na lang natin yung ilan sa mga larawan na kaganapan ho dito sa kanyang naging coverage dyan sa may bayan ho ng Bacolor, Pampanga. Partikular na dyan sa may simbahan ng San Guillermo, kung saan nagkaroon din ng programa bilang paggunita sa 34th anniversary ng Pinatubo eruption. Ang ating kasamang si Jody Mercado ang tumutok ho sa mga kaganapan dyan sa bayan ho ng Bacolor kani-kanina lamang. Eto ho, mga kabalin. Pinasinayaan po ang commemorative marker sa harap ng San Guillermo Church sa Bacolor, Pampanga. Ngayon pong Lunes, June 16, ang unveiling po ng marker ay bahagi ng paggunita sa ika-34th anniversary
ng pagsabog ng Mount Pinatubo. Pinangunahan po ng Arts, Culture and Tourism Office ng Pampanga ang nasabing pagdiriwang kasamang Bacolor LGU at ang Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated of FLKI. Isang misa rin ho ang idinaos sa pangunguna ho, mga kabalen, ng Kura Paroko na si Father Ted Valencia. Yan ho, kabayan ang mga latest na balita na kinover ho ng ating news team ngayon hong araw ng Lunes. Paolo G. nandyan sa Angeles City, Jody Mercado sa Bacolor, Pampanga, Ashley Punsalan sa San Fernando, Pampanga para silipin naman. Ito pong kaganapan ng pagbubukas ng klase. Tutok lamang sa CLTV 36 News and Current Affairs para po sa mga detalye ng mga balitang yan at marami pang iba. Sa ngalan po ng buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, maraming salamat po. At huwag natin kakalimutan ang mga aral na iniwan ho sa atin ng pagsabog ng Mount Pinatubo.